IFM News. Sa ating good news ngayong umaga, pointillism artworks ng isang artist mula Bani, Pangasinan, tampok sa exhibit sa Urdaneta City. Para sa detalye ng ating good news, mga kasama natin walang iba kundi si Idol Tita Ronnie. Itinampok sa isang art exhibit sa Urdaneta City ang mga obra ni Janice Abungan Orara, isang visual artist mula Bani, Pangasinan na kilala sa paggamit ng pointillism technique sa kanyang mga likha. Ang pointillism ay isang estilo ng pagpipinta gamit ang maliliit na tuldok ng kulay sa halip na karaniwang brush strokes. Sa pamagitan ng pagsama-sama ng mga tuldok, nagiging masining na larawan ang lumilitaw na sumasalamin sa kagandahan ng kapaligiran, kultura at imahe ng kababaihan. Sa exhibit, inspirasyon ni Orara ang mga kababaihang nagsusumikap para sa kanilang sarili. Ayon kay Orara, nagsimula rin siya sa limitadong kasanayan sa pagpipinta, kaya't hangad niyang makapaghikayat ng iba pang visual artist na patuloy na linangin ang kanilang talento. Pinasisigla rin niya ang mga baguhang pintor na sumali sa mga local art festival at group exhibitions upang may pakilala ang kanilang mga obra sa mas malawak na madla. Ang exhibit ay bukas sa publiko at inaasahang magbibigay inspirasyon sa mga mahihilig sa sining na mas pahalagahan ang natatanging talento ng mga local artist. Yan ang ating good news. For today, ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.